So medyo matagal-tagal na akong walang nakakasamang magluto dun sa aking ilulutong putahe. Eh syempre, sino pa bang pinaka-the best na makakasama natin ulit? Ito ang ating ining, Haley Dizon! Hello po mga ka-food explorers. Excited na ulit ako, chef, na matry magluto kasama mo kasi matagal-tagal na po sa yung last one. More than a year na yun, ano? Yes, more than a year na. So, Ayan. I'm so happy. Ano po ba lulutuin natin ngayon, chef? Napakahirap nito, Neng. Ano yan? Chicken nuggets. Pero isa yun sa mga favorite ko na pagkain kasi mabilis lutuin. Exactly. Tapos on-the-go food. It's an alternative for a very fast-moving lifestyle. Correct. Convenient siya, pero kasi for a dad like myself, it pays na alam mo exactly kung ano yung ingredients na nandun. For a chicken nugget, of course, you need a chicken. Chicken? Of course. Ito yung parang flavor enhancers lang natin. Okay po. We have garlic powder. Garlic powder. Yep. Lagay lang natin dyan. Tansya-tansya lang to. Tansya-tansya lang to. Okay. And ito naman yung mga tipo ng mga ingredients na kahit masobrahan ka ng kaunti, it won't Okay really lang. mess up the end product. We also have our onion powder. Onion powder. Actually, baliktad feeling ko. Uy, first time ko makarinig ng onion powder po, chef. Lagi ko naririnig garlic, pero Oo nga, ngayon ito ko nga lang yun. nalaman Ito nga yung onion. Ating onion. Ayan. Oh! Lasang chichirya. Ayan, exactly. Or lasang French fries. Oo, French fries. Yung mga linalagay sa mga Yan. fries. Oh, lagay lang natin yan. And then, sort of our binder para magkabit-kabit yung meat natin. Salt. Pag naging official co-host ka na ng Farm to Table, Haley, ano yung unang-una mong iluluto sa mga food explorers natin? Ako po kasi mahilig talaga ako sa masabaw na pagkain at saka masarsa. So it's either sinigang or Bicol Express. Pero dahil Kapampangan ako, parang feeling ko kailangan talaga sisig. So meron pa akong, ano na ba ngayon? Ilang linggo para mag-aral. Gusto ko yan. Ayan. Yes, yes, yes. Okay po, ngayon nalagyan na natin ng seasoning ang chicken. What's our next step? Tapos na. Tapos na? Yun na Yes. yun? Yes. Ganun kadali. Pero of course, we want texture. Yes. Kaya natin gustong ipaintindi sa kanila na ganito kadali yan. Kasi at this point, pwede nyo nang gawin tong nuggets. Kung Patty. Patty, Oh. pang burger, chicken burger. Pwede nyo rin tong pang steam, bola-bola. So, itong ating mixture na to is very versatile that you can pretty much do anything. With it, Yes. Dagdagan mo to ng konting herbs. Kung gusto mo ng medyo Mediterranean yung flavor profile, dagdagan mo to ng 5 spice para medyo Asian. So, ang dami, ang dami. Daming pwedeng gawin. Yes. It's a base, kumbaga. Exactly. So, para sa chicken nuggets natin, since may anak akong makulit, another thing that you can also do is shape it kung anong gusto mo. Mga stars, heart. Exactly. Okay. Dahil So, kapuso tayo, heart. Exactly. Ayan. So, ganun lang kasimple. We have here our FEB. FEB? Yes, our Flour, egg, egg, and breadcrumbs. Breadcrumbs. Lagyan lang natin ng oil para lang hindi dumikit yung mixture doon sa kamay natin. And dahil mag-FEB tayo, wet. Wet? Ito yan, wet. Okay. Ito yung dry. Oh, this is considered wet. Kasi mababasa siya eh. Kasi siya yung last step. It will be the same hand kasi na kukuha siya. So, okay po. wet group yan, Okay. kumbaga. Although, technically, dry ingredient yan. Pipipiin Bilog lang lang. natin yan. Oh. Ako gagawin ko siyang puso. Yan. Yes, kapus. Ididikit mo lang siya sa flour muna. Yan. And then, yun. Ako naman, dito na ako sa egg natin, beaten eggs. And then, lalagay ko siya sa ating breadcrumbs, yung aking dry hand. Okay. And then I'll just press it. Pagpag lang ulit. So, medium heat lang ito. Yan ang yung kan mo. Ayan. Very good. Yes. Alright, let's... Mga ilang minutes po siya ibababad kung deep fried? Kung deep fried, depende sa temperature. Pero yung sa akin, mga 1/3 inch thick.
Siguro I'll give it 30 seconds Mabilis per lang side. pala talaga. Pero i-flip ko yan ng 2 beses. 2 beses, Oo. okay. Para sure na luto yung chicken sa Yes, loob. ma'am. So, flip ko na rin yung sayo dyan. Heart na heart. Yung sayo siguro, I'll give it 2 more flips. Okay po, dahil mas makapal. Yes. Okay, our freshly cooked chicken nuggets. Pero syempre, before that, we gotta have our own sauce. Sauce. Mustard, mayo, and honey. Here you go. Yes, our homemade chicken nuggets, everyone.